Magandang araw po mga kabansa. Kayo po ay nasa iparushkayparas. Ito ay inyong lingkod, Ado Paglinawan at Secretary. Bumati ka na rin. Magandang hapon po, Paring Ado. Ang title natin na mamamayan. In spite of his growing age, nananatili pa rin ang magandang pag-iisip at magandang puso para sa bayan ng Pilipino. Itong kaibigan ko, si Ado Paglinawan. At of course, gusto kong bumati ngayong hapon sa ating mga mamamayan na tulad ng sabi na natin paulit-ulit, naghihirap at lalong naghihirap. Lalo na tumaas ang inflation, tumaas ang presyo ng mga bilihin, tumaas ang langis, at wala pa ring lunas na pinapakita ang gobyerno, kundi yung mga kawala-walang bagay na pinag-aksaya ng panahon tulad ng human rights violation, overkill sa mga kapwa Pilipino na hinaharas, yun pa rin ang inaatupag ng ating gobyerno. At walang magmula noong SONA, mga kababayan, ay itong nagmamaang-maangan na tao, na leader daw siya ng ating bansa, walang pinapakita na improvement. Lalo pang napipinsala ang bansa dahil nagsisinungaling siya sa SONA. Isa nung pagsinungaling niya, mga kababayan, yung tungkol sa flood control. Na sinalungat pa siya nung kanyang Secretary of Public Works na walang plano tungkol sa paglatag ng public works. There is no concerted effort or plan to really address the problem of flood in our country. And yet, nagmayabang siya, nagsinungaling siya na mayroong 5,500 inaugurated flood control projects. And ang ating Panginoon ay sinagot kaagad at pinakita kaagad na ay ikaw, Mr. BBM, Marcos McCoy Jr., ay ikaw ay isang tunay na Pinokyo. Pinapataas mo yung ilong mo dahil sa kasinungalingan dahil wala namang flood control kasi natuklasan doon sa malakas na ulan na binaha ang buong Metro Manila and nothing to show or to prove that there was indeed sa pagyayabang mo sa Kongreso that there was such a flood control projects na ina-inaugurate mo para sa taong bayan. So much for that, mga kababayan. Nakakaawa-awa ang ating mga kababayan, lalo na itong hindi lamang naghihirap, kundi inaabuso pa ang kanilang karapatang pang-Pilipino. Kanilang human rights, kanilang right of abode, right of being free from harassment and so on and so forth in their own place of worship, which is the kingdom, quote-unquote, na tinatawag nila sa kanilang sekto. So, Paring Ado, anong masasabi mo? Kasi, tulad ng ginagawa nila ngayon sa mga taga-Davao na mga miyembro ng sekto na KOJC, yung kanilang dating mayor na kasalukuyang vice presidente ay niyayari din. Inaharas din. By these minions of Marcos. Lalo na itong isang babae dyan sa Senado na hanggang ngayon hindi pa inaddress yung pinag-file kong kaso for kidnapping of minor. Itong ombudsman
na si Martires, hindi ko alam anong nangyari doon sa pinahil kong kaso. Dapat mahiya itong Martires na ito kasi ako mismo, alam na alam ko na nakikiusap siya kay Duterte na Anong from taon? being the Supreme Court Associate Justice, para mayroon siyang ika nga ay impluwensya at malakas na poder, ay nagpalagay siya sa Office of the Ombudsman. Office of the Ombudsman. Pero in fairness, wala po kayong ginagawang matino dyan, paring Martires. Ilang taon nang nabubulok sa kanya yung kaso mo? Matagal na. Mayroon pa kong unang kaso na plunder. Namatay na lang si Brillantes. Namatay na lang, wala pang maraming akong si Dante Jimenez. Mayroon din pinahil na kaso. For graft and corruption. Against a certain public official. Ako! For Nag-file corruption, ako. ikaw may pinahil ka rin kaso against the same public official na Dating- mandurukot. Dating labor secretary. Wala pa rin, nabubulok pa rin. Hindi naman Pero I dulog. know for a fact na talagang nakiusap ito si Mr. Martires through his friends na mga taga San Beda to a certain justice, several other Nakiusap kay mga- Medjaldea. na Sa rin yun. Mr. Kwan, sabihin mo kay Presidente, mas gusto ko dito sa Ombudsman. Kasi Nakiusap din kay malakas Tugade ako. yan. Marami Nakiusap. akong pipindeho ng mga graft and corruption officials. Tapos wala. Pero pati nga yung SALN ayaw pa niyang ipapabulatlat. Ang dami-daming mga mandulugas na mga opisyal dyan na yung mga SALN nila ay dinodoktor, ayaw niya ipabulatlat. Ano bang klase? Kaibigan ko ito si Alvarez, Martires. si Martires Pero, sir, mahiya ka naman kay Duterte. Ipakita mo naman yung gilas mo. Pati kay Sara, mahiya ka, anak ng ating dating Pangulo, mahiya ka naman. Itong si Hontiveros, may kaso, pero panay tira kay Sara Duterte. It's about time that you should show that our country needs an ombudsman, not a puppet on a string, just sitting there without doing anything. With due respect. Kasi, ang lakas ng respeto ko nito kay Ginoong Martires. Maliban kay Yoyong Martires, ito rin si Mr. R. Martires na sa Ombudsman, nire-respeto ko rin ito ng todo. Kasi dating may mga event na ganyan, nagkakatabi kami, nagkakakwentuhan, tawanan, ganyan. I didn't realize that once he gets what he wanted, he's not doing anything about it. So, with due respect, sir, ungkatin mo na yung mga kaso dyan. Konting tikas, sir. Konting tikas. Oo. Tapos sasabihin mo pa, hindi mo kailangan yung para lang magsip-sip ka sa gobyerno. Sabihin mo, hindi ko kailangan yung intelligence fund. Alam mo naman natin na kailangan mo yan dahil ang dami mong pinatiktikan ng mga hoodlums. Pero para lang, kunyari, pang sip-sip mo sa budget hearing, hindi mo sinasabi para ibiboljak pa yung anak ni Presidente Duterte na si Vice President na yung tatay naman, siya yung nagbibigay ng buhay mo dyan sa Ombudsman, Sir Martires. So, paring Ado, kawawa, kinakawawa naman nila ang Vice Presidente, pero kinakawawa lang. Pero hindi nagiging kawawa kasi lumalaban at bumuboljak sa kanila. Tulad nitong nangyari sa Senado at saka sa House of Representatives. Can you imagine a convicted congressperson
convicted na. Not by just an ordinary crime, but a crime of kidnapping of minors or Trafficking. human trafficking. Child It abuse. involves crime against moral turpitude. Nandiyan pa. Pinapayagan pa na magtatatanong. Pakita nga natin itong abusado na komunista na to. Madam Chair, I have also here a report about the notice of disallowance. According to the notice of disallowance, the COA disallowed 73,287,000 out of 125 million confidential funds used by the OVP in 2022. So this is 58.63% of the 125 million. So can you confirm? The Vice President. Madam Vice President. Budget hearing for 2025. Convicted fellow na itong si Castro. And yet, binabayaang magdadaldal at magtatanong about topics which does not involve 2025 anymore. Secondly, this issue about the funds of confidential funds of the Vice President, which was a subject matter in the past, is already brought to the Supreme Court. It is already sub judice. And can you imagine, ito pang mga kulukoy na ito ang nagdala doon sa Supreme Court. And yet, out of walang delikadesa, tatanungin pa niya uli ngayon na alam naman niyang pending yung issue na yan sa Supreme Court at magtatanong pa and harassing the Vice President, itong convicted na Castro na ito. Ay, patuloy mo. Madam Chair, since you allowed her a snide comment, you will allow me a snide comment as well. So my question is, Madam, can you yes. confirm? Yes. Yeah, okay. Diba? Okay. Yes. Madam Chair. So, Before you proceed, may I remind both our guests and our resource you should have persons reminded her to when she said the line, diba? I called your attention, Madam Chair. You did not recognize me. So, ngayon, sasabihin ko na, if you allowed her that, you allowed me a snide comment as well. I don't recall hearing a snide comment, Madam Vice President. Ang snide comment, that's a matter of judgment. So please proceed Secretariat, Madam Chair, I would like the with your- Secretariat to repeat the first 3 lines of the comments. Point of order, Madam Chair. Point of order, Madam Chair, kasi parang... So let's please proceed with the answer. Point of order, Madam Madam Chair, kasi parang siya yung nagpe-preside eh. Yes, Kasi inutusan Madam mo Vice yung President. secretariat natin sa Committee on Appropriation. Yes. Alam mo, diba? So, Okay, thank you, Madam Madam Vice Chair. President, please proceed with the response. There's a question. Please proceed with the response. Madam Chair, I do not understand bakit a person convicted of child abuse is still sitting in a seat. Point of order, ito yung sinasabi natin na dinadivert ang usapan sa ating budget hearing. Kung nagawa po niya yan sa Senado, Madam Chair, dapat hindi natin yan pahintulutan dito sa Kamara. You allowed her a snide comment and then you will not allow me Please wait a to be snide recognized. comment? Excuse me, our members and our guests. I warn you. Please wait. Don't go to this rabbit hole. Nako, siyang nagdadadakdak. Ngayon, binalikan ni Inday, ni Vice President, biglang nagrereklamo. Ano ba? Katotohanan naman talagang convicted felon siya. Ha? Oo. Itong si Castro. Nag-file din ito ng kaso kay PRRD, kay President Duterte, na ipapapatay daw siya, dinismiss, walang kabasi-basi. Walang kabasi-basi. Kabasi-basihan. At napapahiya na naman. Tapos finally kinonvict ng Regional Trial Court.
Kasama yung kanyang amo na si Sator Aquampo na kaibigan ko rin yan. Kasama ko sa Congress at talaga namang alam naman natin si Manong Sator. Kasama ni Cabel, kasama nila Colmenares. Alam naman natin kung anong standing yan in the community. Kung tatanungin natin ang Armed Forces of the Philippines, tanungin natin yung LCAC, alam natin lahat yan. So, why is this na wala kadelikadesa itong Castro na ito? Convicted ka na, nagtatatanong ka pa, dapat sana nagkakaroon ka naman lang ng konting at pinaubaya mo na sa mga malilinis mong kasama dyan na magtanong. Nabalikan ka tuloy at napapahiya ka pa tuloy, Miss Castro. So, bakit naman nila ginaganon? Kaliit-liit na opisina, maski napakataas ng pwesto at ang taas ng kanyang rating, performance at trust rating sa ating bansa, bubulabugin ninyo. Wala namang hinihinging iba ang ating Vice President na budget. Bakit pagtulong-tulungan, lalo na, I will understand the other members of Congress na mga matitino dyan. In fact, tahimik nga lang yung chairman ng Committee on Appropriation. Pero yung nagpipreside, mayroong nagsasabi sa akin na isang may alam na general na hindi ko lang sabihin, pero mayroong, ano ba yung past? Nakaraan. May nakaraan ito. Matindi ang nakaraan nitong mag-asawa. Malaking bagahe. At hinihintay ko lang na i-reveal nung isang general kung ano ang nakaraan nito. Ang pagkatao nitong mga tao na ito. When they were younger, they were doing something really very, very heinous. Or so, hindi lang natin masasabi ngayon. Kasi ako, it was only shared to me. Pero kung ganon ang pagkatao nitong convicted felon, malapit yung kanilang mga ugali dito. So to speak. Explain natin yung child abuse. Ito, hindi ba nakakahiya ka, Castro? Ito, tingnan mo, ang pagkawalang hiya mo, based on this, with due respect, this court order or court conviction. Pakita natin dito sa ating screen. ACT Teachers Party List Representative Franz Castro, former Bayan Muna Representative Saturo Campo, and 11 others have been convicted by Tagum City Regional Trial Court Branch 2 for violating the law on special protection of children against abuse, exploitation, and discrimination. They have been sentenced to imprisonment of 4 to 6 years and were ordered to pay jointly and separately a total of 20,000 pesos in moral and civil damages to each of the 14 minors involved. The case stemmed from a 2018 incident in Talaingod, Davao del Norte, where they were accused of transporting 14 lumad minors who were students of the Salugpungan Community Learning Center. In his decision, acting presiding judge Jimmy Boco said the prosecution established proof beyond reasonable doubt that the accused committed acts detrimental to the safety and well-being of the minor lumad learners by transporting them on foot in the evening for around 3 hours on a remote, dark, and unsecured road without the assistance of law enforcers, any government agency, and written permission from the minors' parents. He said this exposed the children to the risk of getting shot by either government troops or the New People's Army, getting bitten by snakes, or falling off a cliff. It posed an endangerment of being shot by the Philippine Army or by the New People's Army. How can they be shot by the New People's Army, pare? When they are being transported for the purpose of being trained.
so to speak, di umano, ng magiging trained as future soldiers. Ika nga, yun ang aligasyon dyan sa ating gobyerno. Oh. At ito pa. So, hindi ko alam bakit pa salita pa yan dyan. Pero siguro, hindi siguro mapigilan ng mabuting management dyan sa House at nagpipilit ito si Castro. Pero sana, kung may delikadesa ito at may hindi makapal ang muka, dapat sana, hindi na ito nagsasalita at pinaubaya na lang doon sa mga non-convicted na mga kakampi nila or mga alipores At saka nila. mga tanong dapat sa 2025 budget. Yes. Hindi tungkol sa 2022 budget. Kasi Hindi naman investigation. siya na nag-question yan. Kinwestiyon na niya yan last year. Kinwestiyon mo na at kayo mismo nag-file ng question sa Supreme Court questioning the legality of the expenditures Due course of action of the so-called. At ang masama nito, yung pera na yon hindi galing kay Vice President, galing kay Marcos sa kanyang contingent fund. Siya ang nag-alok doon sa Vice President for her to use to further the interest of the Department of Education. So, yun po ang masama at masaklap dito. Meron lang ako isang Yes, distinction yes. na gagawin. No? Okay, good. Ang disallowance ng COA does not mean na immediately illegal yung expenditure. Ang ibig sabihin lamang nun is that it must undergo the proper procedure, auditing procedure for liquidation. So, ano ang status niya? Hindi pa siya liquidated. So, hindi illegal yung gastos. No? It is still in the At process saka, of liquidation. at saka, sub judice na yan, even COA. Sub judice na yan because the issue is now being litigated in the Supreme Court. The very issue whether or not the use of the confidential fund by the Vice President is legal and binding on the Department of Education. That issue has not been resolved. So, wala na dapat na munang magdi-discuss niyan until sasabihin ng Supreme Court, so, kung talagang lalabas yung desisyon at may kasalanan si Vice President, then let the law. Hindi yung pag-uusapan, pamulitika, na wala pa namang resolusyon yung main issue or the issue itself. Politika tuloy. Tulad nito, mayroon pang isang senador na akala mo malinis, pero inuupuan yung kanyang kaso na kidnapping of minor at saka wiretapping sa ombudsman at saka sa court kasi si Secretary Bit Aguirre nag-file din ng kaso dito kay Hontiveros for wiretapping. Pero alam mo dito kasi sa ating bansa hindi yung batas ang nagsasalita kundi ang impluwensya ng isang powerful person ang nananatili na sinusundan ng batas, sinusundan ng hustisya. Sana magbago ito very soon. May kasunod kasing grasa yun eh. No, siyempre. At saka hindi lang grasa, kundi grasa din ng justice. Whether you are a lower justice member, middle justice member, or a secondary to the highest court, Ang ibig mo sabihin, may grasa kasi hindi lang grasa. expect yan na itong mga senador, itong mga congressmen na mga powerful, yun ang magtulak nila para makarating sila sa
mas mas matikas pa na pwesto ng ating So, gobyerno. hindi lang grasa, kundi grasya. Grasya. Ay, grasya. Oo. Tama yan. So, ganun po ang hustisya ng ating bansa. Balik tayo dito, sa isang Kating-kati ito eh. isang pangyayari sa Senado na nabuljak yung isang masyadong makati na babae. Ito. Pakita natin itong incident sa Senado na binuljak din ng ating magiting na Vice President, itong isang babae na walang pakialam sa mga pinagdadaldal. Pati pamulitika, sinasama sa Senado. Ito. Madam Chair, let me make a rebuttal and another example of politicizing the budget of the government. Ito pong sinabi ni Senator Risa Ontiveros na at the proper time she'll make a motion to lodge the requested budget of the OVP to the other agencies. Let me just quote Senator Risa during the Akbayan Congress. Alam ko po na ang daming kalat ni Duterte na hirap tayong linisin. Ang kadiliman noong panahon niya ay talaga namang nanuot sa ating lipunan para mansa na napakahirap tanggalin. At habang ang anak niya ay may kapangyarihan pa, hindi magiging madali ang ating laban. While VP Sara is in power, the threat of a full-blown Duterte comeback is still a very real and present danger. For one, they are supported by one major superpower, China. So that is an example of politicizing the budget of the government. May we request, Madam Chair, that Senator Risa Ontiveros repeat the last question. I will certainly, if you request, Madam Chair, repeat my question dahil walang kinalaman sa kasasabi lang ng VP ngayon. Alam nating lahat na miyembro ng iba't ibang partido, yung speeches natin sa ating mga kamiyembro sa mga party congresses ay hiwalay na event dito sa budget debates. So, I really take exception dun sa sinabi ni VP na rebuttal iyan dahil halimbawa ito sa politicizing. In fact, wala akong tinanong tungkol sa China o kahit sino pa mang ibang bansa dito sa budget hearing na to. I am asking about yung national budget na ipapasa natin sa Kongreso para sa bansang Pilipinas sa taong 2025. At ang pangalawang at huling tanong ko sa ngayon, before I make at the proper time propose an amendment which may or may not be accepted by the chair and by the colleagues para nga mas i-align ang mga kaperahan natin, lalo na't masikip ang fiscal space natin dun sa mga appropriate programs sa appropriate agencies na malayang-malaya ang OVP makipag-partner sa kanila tulad ng sino pang opisina sa executive. Ang tanong ko po ay ilang mga libro ng isang kaibigan ay bibilihin at i-distribute at ano, if the VP could tell us more about the contents ng librong ito. Madam Chair. Madam Chair, the book is not for sale. We only pay for the publication of the book. And we will send Senator Ontiveros a copy so that she will know what is the content of the book. Alam mo, mentally dishonest ito si Hontiveros. Sasabihin ba naman niya na yung dinadaldal niya dyan sa Senate, being a senator and a politician, has nothing to do with her statement in a Congress or in a forum na participated by mga minions niya na mga politiko. How do you distinguish that? How do you delineate that? So, pagdating mo sa Senate, hindi ka politiko. Pagdating mo sa labas, politiko ka. So, kung sasabihin mo, kung ano-anong mga pinagsasabi mo, tulad ng sinasabi mo, tinitira mo si Duterte, si President Duterte, na maraming kalat-kalat, tapos yung anak niya, malakas pa kasi Vice President at na poses a danger, yan ay walang kinalaman sa pagkasenador mo.
Napaka-mentally dishonest mo, Ontiveros. Tulad yan ang ginagawa mo last time na pinuntahan ka namin ni Topacio. Hinahanap namin yung bata na tinatago mo kasi yung ama pumunta sa amin doon sa BACC, hinahanap yung anak nila at pinuntahan ka namin sa opisina mo. Nagmaang-maangan ka na wala sa iyo. Tapos at biglaan nilipat mo doon sa kakampi mong akbayan na bishop sa Caloocan at doon mo tinago yung bata. Si Berilio David. Oo. Ganon ka dishonest, Madam Senador. Tapos sasabihin mo walang kinalaman yung binitawan mong salita na tinitira mo si Duterte at saka yung kanyang anak tungkol sa China. Inis na inis ka sa China. Hindi ko alam kung may mga siguro nire-request ka sa China noon at hindi ka mapabigyan. Ngayon, galit na galit ka sa China. At saka pro-American ka. Hindi ba? Tapos ngayon sasabihin mo, hindi, I'm not politicizing. What I'm saying here is different from what I said there when I said that the daughter is still itself bring danger to our country. How can she bring danger to the country? Isn't you the one bringing danger because there are allegations that you are part and partial of the communist allegation po yan in the past and still lingers in the present. Sila Sara Duterte, they are the ones preventing the NPAs, the NDF from bringing to Davao City. Sila yung nagpalinis. That's why Davao City has been declared a safest city. Beyond already the clutches of the insurgency. Public official siya. Ibig sabihin ba niya, hindi siya senador in front of the akbayan? At pag siya'y nasa senado, senadora siya. Ano ba yan? Dr. Jekyll and Mr. Hyde? Yeah, talagang gano'n naman talaga ang ugali niya. Duplicitous! Oo nga Duplicitous. Walang hiya itong babaeng to ito. Nung humihingi siya ng tulong, kasi desperado siyang maging senador dahil 2 beses na siya natalo, at sinalbar lang siya ni Noynoy Aquino dahil favorite person siya ni Noynoy before, and in fact that was the very basis why I filed an impeachment case against Andres Bautista, because I have a very strong suspicion that Bautista had a hand in making her win finally as a senator. Nung nangangampanya siya, nakalimutan na niya na humingi siya ng tulong. Napaka-ingrato nitong babae na itong Hontiveros na ito. Tingnan mo ito, mga kababayan. My heart goes out to Inday Sara. Nakakimona pa. Tight hug, kabalo. Kapal mo naman, Hontiveros. Di ba makapal yung ganon? Na tinitira mo si Sara tapos nangingi ka pala ng tapos doon sa Facebook tweet mo or Facebook chat mo hug humahag-hag ka kay Inday para mapanalo ka lang. Tapos wala kayong kaiba ni Marcos. Hinahag ninyo si Sara, hinahag niyo ang KOJC. Pero nung napanalo na kayo, natulungan kayo, hinuhulog nyo sa bangin yung mga tao na who were responsible for giving you a chance to become someone like what you are right now. Paring Ado, anong masasabi mo? Gano'n naman talaga bumabaliktad yung mga tao after the elections. Ultimong Pangulo, di ba, bumaliktad sa mga pakinggan natin itong speech ni Madam Vice President. Ulitin ko lang ha, unang-una,
hindi ko gusto tumakbong president. Di ba nga, kaya nung tinanong ako ng magkapatid na Marcos, ni BBM at ni Senator Amy, kung tatakbo ako, diretso ko sinabi, January of 2021, sabi ko sa inyong lahat, hindi ako tatakbong Pangulo. Totoo yun. Tapos, hindi ako tatakbong Vice President. Kasi hindi naman napag-usapan yon before the deadline of filing of candidacy. Hindi napag-usapan ang pagiging Vice Presidente. Kaya tumakbo akong mayor. Kasi ano bang pangarap ko sa buhay? Maka 3 consecutive terms na mayor ng Davao City. Yun yung pangarap ko. Tapos, pagkatapos ng filing of candidacy, lumapit na sa akin yung magkapatid na Marcos. Sabi nila, hindi kami mananalo kung hindi mo tutulungan kami sa Mindanao at sa Visayas. Sabi ko sa kanila, okay, sige, dahil maraming big ticket projects si Pangulong Duterte sa Davao City, sa Mindanao at sa ibang lugar pa ng ating bansa na gusto nating mapatuloy. Kaya nga, di ba, tumakbo kami on the platform of unity and continuity na hindi natin nakikita ngayon na saan na yung mga big ticket projects. Wala na lahat. Created. So, pagpaalisin nila ako dito, or impeach nila ako, hindi kawalan sa akin ang posisyon na Vice President. In the first place, hindi ko naman gusto tumakbong Presidente. Hindi ko gusto tumakbong Vice President. Tumakbo lang ako dahil kailangan mapatuloy yung development projects sa Mindanao, sa Visayas, at sa Luzon. That's what I was just saying a while ago. Just like this huntivirus na yakap-yakap kay Inday, making lobby-lobby statement, pa-charming-charming, pa-chami-chami, pero mandulugas pala sa likod ng hinihingian niya ng tulong. Tulad din itong magkapatid. Hindi daw sila mananalo kung hindi kakampi sa kanila si Inday Sara. Pero look what are they doing now. Look at what they're doing to the Vice President. Unang-una, kaya nga nadismaya yan ang ating Vice Presidente kasi unang-una, mayroong usapan sila ni Marcos. Sa kanilang dalawang usapan. She was promised to become the head of the Department of National Defense. Sa umpisa pa lang, nirinig na ni Marcos. Kung hindi mabait si Sara, kung nag-alboroto pa noon pa lang, nalaglag na yung Marcos na yan. Pero she accepted. Pero despite or in spite of She gave way. her dismayado dahil hindi nakuha yung pinag-usapan, nilalaglag pa siya sa funds niya, sa mga tulong. Kunyari, si Marcos pa labi-labi sa kanya, pa charming-charming, pero yung mga tao na nakapaligid ay sinusuntok na siya, pinipinch na siya, sinasaksak na siya. Pero she was able to stay put until such time na hindi na talaga siya makatiis. And even after na wala na silang danger sa kanya kasi umalis na siya sa gobyerno, tinutuloy-tuloy pa rin hanggang ngayon. At ginagamit ang mga komunista na mga convicted na for their crimes, ginagamit pa to Confess something. pillory the Vice President. Pero we cannot put a good man down. Tingnan mo si Ping Lacson. Anong sinasabi ni Ping Lacson tungkol kay BP Sara? Ito. Speaking of Mayor Sara Duterte, make no mistake, if the next leader of our country would emerge from the young, fresh, and new faces in national politics, my top choice
right now is Sara Duterte. She's strong-willed, stern, vibrant, progressive-minded, and has obviously good leadership qualities. There's no saying that there are no other emerging young leaders. Right here in the Senate, for example, a number of our young, hardworking colleagues are showing good leadership potentials, but there is time, and this is my personal opinion, based on whatever political sense I have accumulated after my long years in government service, Mayor Sara stands out and is right in front of the pack. I'm not endorsing her. I'm just saying that among the known young leaders, if we would choose from young and fresh faces in national politics, we can, and I think you can agree with me, na si Sara Duterte talaga yung tinitingnan natin. Ano? If Ping had said this before, I won't be surprised if he will continue supporting the Vice President. Now, in her times of being harassed left and right by different people, nakadapa na yung tao. Tatadyakan mo pa ba? Nakadapa na, tatadyakan nyo pa rin? Ang layo pa nung 2028. Why is it? Alam mo ito, statement na popular na ito, hindi ako kumbinsido na sa ticket ni Marcos tatakbo si Pampilo Lacson. There is doubt on that. We will wait to see what happens. Alam mo, with due respect, yung ina-anunsyo nila na dream ticket ng administration, with due respect, nanggagaling lang sa Malacanang yan or sa mga nakapaligid. Pero wala pa tayong naririnig sa mga mention nilang kandidato that they were already committed to be a part of this ticket. Hindi pa sila kinakausap ni PRRD. I'm sure PRRD and Tito Soto and Manny Pacquiao, they're like brothers. Nagkataon lang na hindi talaga nag-support si PRRD ng kanilang candidacy. Pero hindi pa gumagalaw and even the Vice President. So, marami pa dyan. Except siguro yung isang traidor na nauna na, hindi pa nga siya inoperan, nandoon na sa kabila, a person by the name of Tolentino, na ito yung binoljak ng mga liberal party dahil nagdadala ng babae doon sa stage ng mga masalaswa na babae, kaya sinipa siya ni Noynoy Aquino at nila Marojas at kulelat doon sa kandidasi niya pagka senador. Biglang nagmamakapaawa at nagsasabi kamag-anak daw siya ni Duterte at so on so forth, dinala ng ibang mga loko-loko na mga kasama ni Duterte sa Malacanang, ginawang isang miyembro ng kabinete as political advisor at pasyal-pasyal doon sa mga areas of calamity. Tapos wala palang ibang balak kundi magsenador. Siguro nakipaghalubilo kila Kusi, kila sa PDP Laban, maski walang chance na manalo dahil kulelat naman siya nung panahon ni At saka wala accomplishment sa Senado. Biglang kinampanya ni Digong out of nowhere, out of nothing, because of by sheer capital of the price of the president then, PRRD, kaya nanalo. Pero suddenly lahat ng mga tirada kay PRRD, lahat ng mga first one to jump ship yan. Wala man lang support, wala man lang pakita that he is for
He's loyal to the former president who made him what he is right now. And yet, he jumped ship right away. Has not even delivered any support or criticize the things that are happening in Davao. In fact, baka When merkado pa yun. KOJC has supported him because PRRD has asked then the KOJC people to support the lineup in 2019. Can you imagine how traitor this guy is? Ngayon, nandoon na. Umalis na sa PDP laban. Advance party. He has not even shown any kaya yung sense of gratitude to PRRD. This person. So, nauna na. Pero yung mga iba, mga Soto, mga ano na yan, mga sinasabi nilang mga line up daw na in the bag na, well, I cannot believe that. Yeah. Oo. So, that they are really going to, marami pang panahon between now and 2025. Things are still volatile, mga kababayan. So, yun lang po. Okay. At Paring Ado, ito si Paring Ado is one of the stalwarts of this new movement called MAD. Mga mamamayang ayaw ng digmaan. Better known as Marcos. Ano bang pangalan ng grupo nyo? Marcos Alis Jan. Oo. So, pakinggan nyo daw sila. Okay. Nandun daw sa liwasan ng mga miyembro nila Paring Ado at nananawagan. Oo. To rain or shine, these people who are willing to sacrifice their lives are there for the Filipino people. So, huwag kalimutan mag-subscribe. Pero bago tayo umalis, mayroon tayong isa pang gusto mong a certain guy na nagpapahamak kay President Duterte at yung unang movement for the opposition. Anong masasabi mo dyan sa tao na yan? Well, may isang yung dati daw na komunista. Pag nag-ano na ba yan? Nag-pledge na ba na hindi na siya komunista o komunista pa rin ang pag-iisip nitong taong ito? Ano bang pangalan nito? Ikaw nag-mention kanina sa pangalan. Well, ang pangalan niya Johnny Basco. No. Na ngayon, he's actually has compromised the Maisog movement. Hindi maintindihan ngayon ng Maisog kung paano magre-relaunch. Dahil nagpasok siya ng mga active NPA cadres. And because of that, siya pinag-iinitan ngayon ng mga Amerikano, kaya ginugurgur ngayon ng Davao. So he's the one responsible for the plight of the Davaoenos dahil ito pala at ito daw ang promotor na ipahamak din ang KOJC. Precisely. Kasi halos lahat ng rally daw na Maisog Oh. is really supported by KOJC. Wala naman mga tao daw ito si Ibasco. Hinahatak lang niya. Puro Ngayon, KOJC, napahamak ang ngayon KOJC. napahamak kasi yung mga intelligence ng Marcos government, parating ang KOJC ang shield ng so-called Maisog, na ang mga membro, mga speaker ay walang iba kundi mga Marcos loyalist like Vic Rodriguez, yung Trixie Angeles. Glenn Chong. Si Glenn Chong, hindi natin alam kung anong niyan, Kasi sinasabi niya, nakadiscover siya kay Lisa Marcos, pero hindi naman nire-reveal ni Glenn Chong ang marami pang mga tinatago niya tungkol kay Lisa Marcos. So he's holding punches. So kung ikaw all out na opposition, dapat ito tulad nitong si Vic Rodriguez, sinabi na natin dati. Na
kung mayroong isang tao na napakalapit, mas malapit pa ito kay Kati Binag kasi he's in the inner circle. If Kati Binag is able to spill the beans, to tell what she knew, ito si Rodriguez is making himself a stalwart daw siya ng opposition, pero he's holding on to what he knows against Marcos. He has not even said, Marcos, alis dyan. Tapos, nakikinabang siya ngayon, making himself enrich by selling the books, using the opposition to buy it. It's a shame that this guy is doing and making capital of the people na chami-chami sila ni Marcos for a long time. And now, binibenta niya yung libro, ang mga taga-ibang bansa na mga anti-Marcos, yun ang bumibili. And he's raking it in profit. Nakakahiya. Ha? What can we do about that? Yung mga tunay na opposition, dapat mag-isip-isip kayo na you are infiltrated perhaps by these people. Yun lang masasabi namin. Ha? I have nothing personal on these people, but for you to succeed in whatever you are doing, if you're a really opposing Marcos, you should look at your back kung ano ba talaga ang katotohanan. Paling Ado, ano masasabi mo? At saka maging transparent tayo sa mga motibasyon natin. Kung batikos tayo ng batikos kay Marcos, pero ayaw naman natin siyang maalis dyan, para kay doon na kayo. Paltay nyo na si Francis Tolentino sa pwesto niya. At kayo na mag-apologies dyan para kay Marcos. Pero para sa amin, ang ikabubuti ng bansang ito, lalo-lalo na, 3 beses na nagsinungaling si Marcos sa atin. Una, tungkol sa housing sa Tacloban. Pangalawa, tungkol dyan sa 5,500 flood control projects. At ngayon, tungkol dito na wala daw pumasok na barel at wala daw nagtirgas sa loob ng KOTC compound. Yun, sinasabi niya yan. Pero sinasabi nung kanyang bata-bata na si Abalos, walang kinalaman si Marcos dito sa... ano ba naman? Ang laking operations niya. Laking operation, from time to time, hindi nagtatanong yung amo mo na, Benhur, ano na bang nangyari doon? Bakit may mga namatay? Tapos sasabihin ni Benhur, hindi man lang alam ng Malacanang ito. 1.5 million ang gastos niyan everyday. Kaya little by little, logistics ginagamit we wanted to give Marcos a chance because the only president that we got, but he has brought disenchantment to the Filipino people. Walang resolution, walang resolve. Panay sinungaling, panay hiding the truth from the Filipino. Alam mo, sooner or later, darating din ang panahon na parami ng parami ang magsasabi na give up na kami sa inyo. Okay? Okay. Huwag kalimutang mag-subscribe dito sa iparushkayparas at i-click ang notification bell at mag-subscribe din po kayo sa YouTube at Ado Paglinawan. Marcos, alis dyan.